So these are the examples that we will do: mini strip, photo strip, and photo book. Open natin ang Canva, click create, then use the document A4 landscape, and kapag nasa mismong create tayo, click the elements and search natin is square. Then choose that one. Then palitan lang natin yung color niya sa taas. Click the white and lagyan natin siya ng border ng 0.2 para madali siyang i-cut. Then click the position. Then ang ating width ay papalitan natin ng 3.81. Then the height is 8.89. Then ilagay lang natin siya sa taas. I-align lang natin. Then click elements ulit. Then search the frame. Then drag lang natin. Yan. And then lalagyan din natin siya ng border na 0.2. And click the position. The width is 3. The width is 3.15. And the height is 2.31. Then i-align lang natin siya sa taas and make a copy. 3 copy. Then next, para makagawa tayo ng maraming copy niyan, click lang natin yung square na, then 3 dots, and then pindutin natin yung tatlong frame and duplicate. Then ilagay na natin siya sa gilid. Mag-a-align na tayo. Duplicate lang ng duplicate. Then yan, nakagawa na tayo ng template for mini strip. Then next, mag-add lang tayo ng page para makagawa naman tayo ng photo strip. Gaya lang ng dati, pindutin ang elements at i-search ang square. Then, piliin ulit yung square na pinili natin kanina. Palitan lang natin yung color to white at lagyan ng border na 0.2 para madali siya makat. Yun yung purpose niya, guys. Then, palitan natin yung position. Yung width niya is 5.08 and the height is 15.24. Then, lagay natin ulit siya sa gilid. Then, search naman natin yung frame. Pindutin natin to. Yan. Kagaya ulit ng dati. Then, pindutin natin yung border. Lagyan natin to ng 0.2.
Then change the position. The width is 4.3 and the height is 3.74. Ulitin natin ang position. Ulit, yung sa height is 3.74. Then yan, lagyan na natin siya sa gitna niya. Then nag-duplicate lang tayo. Then another duplicate. Yan. Ganyan lang kadali, guys. And pindutin natin yung square na ginawa natin. Click ko yung 3 dots, select multiple, and click natin yung tatlong frame para maigalaw natin siya at makopy. Then copy ulit natin siya. Yan, copy lang ng copy. Then ayan, tapos na meron na tayong photo strips normal size. So now gawa naman tayo ng photo booth. So kagaya ng dati, so click natin yung elements and search the square. Then piliin natin ulit yung pinili natin kanina. Palitan lang natin ng color sa white. Then lagyan ng border 0.2. Then change the position. The width is 10.16 and the height is 15.24. Then lagyan natin dyan. Then search ulit tayo sa elements ng frame. Let's choose this. Yan. And lalagyan din natin to ng, palitan na muna natin yung position ng 4.3. The width is 4.3 and the height is 3.74. Ulitin natin. Yung height is 3.74. Then next. Okay. Then ilagay na natin yung frame sa loob ng box. Ayusin lang natin siya, guys. Ayan, pag na-align na natin siya, duplicate lang natin at i-align din natin siya yung dito sa gilid. Then pag ganyan, pinutin natin yung 3 dots, select multiple, and click natin ulit yung isang frame and i-duplicate natin para magkakapareha sila ng side side. Then duplicate lang natin. Then next, click natin yung square, yung frame. Nakalimutan ko palang lagyan ng border, yun din yung mga frame. So, kailangan po natin lagyan ng border yung frame din para maganda tingnan. Then, after natin lagyan ng border, mag-select natin yung square, then select multiple. Yan, click na natin yung mga frame na yan and duplicate natin. Yan, ilagay lang natin sa gilid. Then yan, tapos na tayo sa photo booth, guys. This is the final look of the photo booth. Ito ang mini strip natin and ang ating photo strip na normal.
Ayan. So, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-add ng photos. So, click lang natin yung gallery, guys. Then, mag-choose kayo ng picture na gusto yung ilagay. Then, add to page lang natin yan. Then, i-duplicate ko lang to kasi yan lang yung ilalagay kong picture. Pero kung marami kayong ilalagay, ganyan yung itsura niya. So, pindutin nyo lang yung photo and then i-drag nyo lang siya papunta dun sa mga frame na pinaglalagyan ko para maging maganda yung ating kalalabasan. Then, ayan guys, kung sa tingin nyo naman hindi pantay yung pagkaka-crop niya, pindutin nyo lang yung crop sa taas. Then, i-move nyo lang kung saan nyo gusto direction siya ilagay. Ganyan, kagaya ng ginagawa ko. Bali pala guys, this template is available sa ating comment section. This is free guys, and please hit the like button and subscribe for more updates sa ating template. Then, you can also suggest kung anong gusto niyo gawin kong template.